Hello guys! Magandang gabi po sa inyong lahat dyan. Dito, ngayon sa Amerika is 6:30 p.m. Siguro dyan sa Pilipinas, if I'm not mistaken, mga 8 to 8:30 ng umaga. Tingin ko lang, pero baka. Today po tayo ay gagawa ng apartment tour. So the first part that I will show you is the kitchen area muna. So kitchen area muna. But before na magsimula ko, let me tell you some story muna kung bakit kami nag-rent ng apartment. Kasi before 2018, lumipat kami ng ibang town. So, ang nangyari, pinaupahan namin yung bahay namin dito sa Grants. May 3 bedroom siya, 2 toilet and bath, at saka may garage. So, lumipat kami sa ibang, doon sa Farmington. So, pinaupahan namin. So, nung mula sa Farmington, year 2020 hanggang 2021, maraming ganap na nangyari sa buhay ng lola mo. Maraming drama, maraming pangyayaring nangyari. So, there was a time na napadpad din kami ng Oklahoma. Last year yun, June 2021 last year, nasa Oklahoma kami. So, dito, nag-start kami ng mag-rent this year lang, January 2020. Kasi yung hindi kami makalipat sa bahay namin kasi yung renter namin na Pilipina ay nagre-rent pa doon. So, mag-i-end yung contract nila this December. So, hopefully, kung matutuloy yung lipat nila before December, lilipat kami doon sa bahay. Para sa ganon, madala din namin yung ibang gamit namin. At the same time, maayos yung dapat ayusin kasi iba talaga pag ikaw mismo mag-aalaga ng bahay mo kesa yung pinapaupahan mo lang. So, tayo ngayon ay magtutur dito lang muna sa kitchen area. Okay? Papakita ko sa inyo kung ano yung laman ng drawers, ng cabinet. So, let's start and let's do this. Ayan po. Dito, actually yung side na yan, dalawa yung side ng kitchen na yan. Yung lutuan na side at saka yung sink. Kung makikita nyo from there, yan yung entire kitchen. So, yan po siya. So, let's do this first on this side. So, this side naman, ito yung kanilang luto. Dito pala sa Amerika kasi, pag nagpaparent sila ng bahay o apartment, kasama na yung microwave, yung gas range, cooler means yung aircon, heater, at kasama na din yung refrigerator. Kasama yan sa uupahan mo, sa babayaran mo din actually. So, okay, let's start. Ito po siya, yung unang side ng kitchen namin. Yan. So, dito tayo po, papakita ko po sa inyo yung laman ng cabinet sa taas. As you can see dyan sa top, makikita niyo dyan, meron pa akong mga gamit na mga hindi ko masyadong ginagamit. Some of them are baking tray, yung iba naman panglutuan ng turkey, yung iba naman mga parang electric na, ano ba yun, andyan, wok, parang gano'n, electric wok. So, okay, let's start na tayo dito. Ito yung area ito muna yung area ng lutuan. So, dito lahat nakalagay yung aking mga seasoning, mga spices. As you can see, nandito yung aking garlic powder, paprika, chili powder, cinnamon, chili flakes, annatto powder, kung ano-ano pa na lahat, maraming klaseng spices yan dyan. Tapos dito naman yung mga seasoning powder mix ko, like yung sinigang mix, stew mix, soup base mix, yung chili, at yung gravy mix, sauce mix nandyan. At ito, syempre, sariling atin, kanton panggisado at bihon panggisado. Pagka namimiss kong kumain, pag nakakrave ako yan, nagluluto ako niyan. Tapos dun sa taas, mga harina yan, tsaka glutinous rice. Meron din yung bihon. So, yan po siya. Tapos, dito naman, makikita nyo yung aking mga sandok-sandukan. Ayan, meron akong wood. Ginagamit ko din to sa non-stick at saka sa
ano man tawag din yung silver na ano, na lutuan, yung parang ganito din siya. Yan, ginagamit ko din yan. At the same time, ito ginagamit ko din. Ito naman water resistant kasi ito pwede sa dishwasher. Dishwasher safe siya. So yan, marami iba-ibang klase. Set na siya. As well as this one. As a dishwasher safe din siya. So yan, makita niyo iba-ibang klase. Yan, diyan ko siya nilalagay. Nilalagay ko siya diyan para madali ko siyang makita kung saan ko hahanapin. Hindi na ako bukas dito, bukas doon. At least dito, madali siyang hanapin. So, itong drawer na to, nandito naman yung mga serving spoon ko lahat. Lahat ng klase ng serving spoon nandyan. Yung mga wine opener, nandyan din. Tapos, sa bandang ibaba naman, kita nyo, eto, nandyan yung aking mga baking tray. Like yung paggagawa ka ng pie, paggagawa ka ng cake, paggagawa ka ng muffins, gagawa ka ng cupcake, nandyan siya lahat. So, yan. Tapos dito naman sa ibaba ng oven, yan, meron din kaming ganyang klase. Nakalutuan. Ito, nakikita nyo yan. Yan, ginagamit ko din yan. Tapos sa bandang itaas ulit, ito, yung cabinet na yan, this one, yan yung mga Tupperware plastic lang ang laman yan. Ginagamit ko siya pag yung may mga leftover kaming ulam, doon ko siya nilalagay, tapos nilalagay ko siya sa ref. Tapos dito naman tayo sa side. Ayan. Dito muna tayo. Ayan. Dito ko nilalagay yung wala na kasi akong mapaglagyan. So, dito ko muna siya nilalagay. Ito kasi, ano nga ba ito? Tapalan to sa amin eh, chopping board. Sangkalan, yan. Dito ko siya nilalagay, nakahilera lang siya dyan. Kasi wala akong mapaglagyan, wala nang space. Tapos dito yung mga cooking oil. Kung makikita nyo, ayan. Ito ginagamit ko din to, yung avocado oil. Tapos yung olive oil din, meron din ako yan. Tapos dito, sa side na yan, makikita nyo naman yung aking mga pang-baking materials. Like yung whisk, yung spatula, yung brush, rolling pin, kung ano-ano pa. Ito naman, nandito yung mga measuring spoon ko. Like yung mga ganito. Yan, yung mga ganito nandito siya. Sinasabit ko siya para madali ko rin siya makita. Nandito din yung mga measuring cup ko. Actually, magkabilaan yan. Tapos ito, ginagamit ko siya pag yung tinatamad ako magdikdik ng bawang o ng sibuyas. Pag konti lang naman, ito yung gamit ko siya. Ayan. Yan, gaganunin mo lang siya. Yan. Diyan ko siya nalagay. Madaling dikdikin kasi dito walang almeres. Wala akong makitang almeres. So, hindi na ako magpapakahirap dyan. Tapos dito naman, andito yung mga kutsilyo, yung mga peeler, yung mga gunting, lahat yan, medyo matatalim o matatalim, nandyan yan. Tapos dito naman sa baba, nandito yung mga kaserola kung ginagamit na pangluto. Like dito, ayan, yung mga non-stick kong kaserola. Tapos ito, yan, mga non-stick din yan. And the rest, dito, mga non-stick din yan. Yan yung mga pang-araw-araw ko na gamit na luto. So, yan po yung ating side ng kitchen. Ayan, dito naman sa gilid, ito yung nakikita niyo yung basurahan. Tapos meron kami dito, meron silang fire extinguisher. Ayan, dyan siya. So, yan. And then, let's go to this side naman. Itong side ng sink. Yan siya. From there, makita mo si. And then, dyan sa taas, as you can see on the top, nandyan yung mga kaserola kung mga hindi ginagamit. Katulad ng steamer, ayan yung stand mixer ko. Hindi ko siya ginagamit kasi meron akong hand mixer. Yung mga non-stick na saucepan, yung Vision, yung mga kettle ko, yan. Hindi ko siya masyadong ginagamit. Kaya dyan ko muna siya nilalagay kasi wala nga akong mapaglalagyan. Ayan. So, tingnan natin itong laman nito. Andito po yung aming mga coffee cups. Ayan po siya. Mga coffee cups at yung mga yahong, yung mga mangkoko na andyan. Tapos dito naman, makikita nyo, meron akong electric kettle. Meron akong coffee maker. Naka-ready na yan para bukas. Meron na yung coffee, nilagyan ko na siya. Tapos dito sa baba, ito po yung aming dishwasher.
So, itong dishwasher, ginagamit ko lang 2 to 3 times a month. Kasi hindi ko masyado more ako sa hand washing. So, ang laman nito, pag hindi ko siya ginagamit, yung mga baking bowls at yung mga serving bowls ko, nandyan siya lahat. Tapos yan, dito din yung mga Pyrex cup ko, nandyan din siya. Tinatanggal ko yan pag gagamitin ko. So, diyan ko muna siya nilagay kasi walang lagayan. Tapos dito naman, ito yung sa baba ng sink. Dito ko siya nilalagay yung aking material, yung mga panglinis ko, nandyan lahat. Yan po siya. Tapos, naman, dito na naman, dito sa side na to, meron akong 1, 2, 3, 4 drawers. So, papakita ko sa inyo yung laman ng mga bawat drawer. So, eto, sa baba, nandito lahat yung mga aluminum foil, yung mga plastic cling, yung mga wax paper or cooking, baking sheets, hand gloves, tapos yung mga slider na plastic, at kung ano-ano pa, marami pa dyan, mga scotch tape, kung ano-ano pa mga laman yan, maraming mga anik-anik dyan. Tapos ito naman susunod is yung mga pang baking materials ko din na ginagamit pag nagbe-bake ako. Ito, as you can see this one here, yan, nakita nyo ba? Ito yung ginagamit ko pag magde-decorate ako ng icing sa cake. Iba't ibang ano siya, iba't ibang shape. Ito siyang ginagamit ko. Tapos ito yung mga whisk na ginagamit ko sa aking mixer, sa hand mixer. Tapos meron pa rin ako dito mga measuring spoon. Tapos dito, ay makikita nyo ito, yan. Ito, ginagamit ko to pag gagawa ako ng pulburon. Ayan siya. Galing pa yan sa atin sa Pinas. Then tapos yung susunod naman, yung ibang sandok na hindi ko masyadong ginagamit, dito ko siya nilalagay. Kasi hindi na siya magkasya doon. So, nandyan siya. Tapos, ito namang last na drawer. Dito po nakalagay yung aming mga kutsara, tinidor, at yung mga, kaya alam mo yun, pag umiinom ka ng gamot, yung liquid, diba, ito yun. Tapos, ito yung kutsara para sa soup, ayan. Tapos, meron din ako mga plastic spoon na ganito. Meron straw. Tapos, pag ginanyan mo naman siya, ni-slide mo siya, diba, sliding. Ang cute, yayamanin. So, meron pa din dito mga kutsara, tinidor, at mga plastic spoon. Ito, heat resistant to, dishwasher safe din to. Kaya mga yan. Kaya, binili ko siya kasi dishwasher safe, pwede na. Pero ito, hindi, disposable yan, tapon na yan pag nagamit. So, yan po yung buong itong side na to. Ayan. So, kung makikita nyo, yung rep nila dito, ito yun sa apartment. Ganyan yan. Meron ako dito mga, parang calendar para mga memo ba. Diyan ko siya nilalagay. Sa susunod, ipapakita ko sa inyo yan kung anong laman. Sa ngayon kasi masyadong magulo at maraming ganap dyan na nangyayari dyan sa rep namin. So, ayan. Ito yung side. Yung unang side na pinakita ko sa inyo. Yan po siya. Tapos yung isang side, ayan po siya. So, diretso. Then, pag iikot naman tayo, dito naman tayo sa kabilang side. Ayan, makikita nyo yan. Yan yung side. Dati, yung table na yan, dyan namin nilalagay yung dining table namin. Kaya lang yung asawa ko gusto pag kumakain, nanonood ng TV. So, nilipat muna namin dun sa living room, yung dining. Ito, makikita nyo yan dito. Meron ako ritong parang, ito yan siya, maliit na umba-umba. O, diba? Ayan, makikita niyo dyan. Ayan pa nila yung aking mga ibang groceries. Diyan ko siya nilalagay. Kasi wala din ako mapaglagyan. Ayan, diyan ko siya nilalagay. Lahat, kung makikita niyo dyan. Ramen noodles. Yan po siya. Ayan, tapos ito yung mga bread. Yan, kasi wala din ako mapaglagyan. Dati nilalagyan ko yan ng mga display nung may bahay pa kami. Since na wala kaming, paglalagyan, pinaglagyan ko muna siya. Tapos, balik natin to. Yung ating meron ako dito maliit na table. Dito ako nagko-computer pag nag-i-internet. Yung asawa ko naman may sarili siya doon. Dito rin ako nagko-coffee sa umaga. Tapos, ito, makita niyo yung bintana. Maliwanag pa siya dyan. Yan yung sa labas ng aming apartment. Ayan siya.
Yan yung kabila. Tapos dito makikita mo, dito kasi sa Amerika lahat ng bahay may toilet tissue, toilet paper, at meron din silang paper towels. Hindi sila nawawalan yan. Dito kung makikita nyo, meron ako ditong lagayan ng kamatis. Dito ko siya nilalagay. Yung kamatis, sibuyas. Kasi sabi nila pag nire-rep mo daw yung kamatis at sibuyas, nawawala yung aroma ng sibuyas at kamatis. Ewan ko lang. Basta ako nilalagay ko lang, ayoko lang siya nire-rep. Tapos ito actually, lagayan to ng fruits. Wala na yung prutas na jubos na, nakain na. Kaya yan. Pero pag bumibili ako ng mga fruits, dito ko siya nilalagay. Yan. Lagay ko muna dyan kasi wala pang... Tapos dito naman, wala na rin ako mapaglagyan. Diyan ko siya nilagay. Ito yung mga non-stick frying pan ko. Yan. Mula sa maliit. Ayan. Kita nyo siya. Tapos meron akong crack pot na maliit. Pagka yung magpapalambot ng ilang oras, mas maganda yan dyan. Tapos ito yung aking hand mixer na ginagamit. Pakita ko sa inyo. Ito siya. Ayan. Yan yung ginagamit ko. Tapos nandito din yung blender ko. Tsaka kung marami pa yung mga tipong ganito din. Nandyan. Tapos ito, can opener siya. Yan, dyan ko siya nilalagay. So, ang side na yan, nandyan yan. Lahat. Yan, makikita niyo po yan. Pag inikot mo yan, yan yung pinakabuong kitchen. Yan po siya. And then, pag inikot mo naman siya, dito yung sala namin. Diyan yung sala. Susunod ko na sa inyo papakita. Ayan naman yung, makikita mo naman. Ayan po siya. So, ayan po muna ang ating video sa ngayon. Sa susunod yung interest part naman ng apartment. Salamat po!